Sahon kang gobyerno sa ato nga kadagatan. Ang isda may asinso sa ilang katundanan. Si Kungkong presidente, si Pugapo man ang bisi, si Lumod ang sekretaryo, speaker ang mga nangingi, senador ang mga bariles, ang panit representante. Nasuko si General Duyong kay si Obi Rebelde. Kira, kira, mga sakop ni Home sulong na. Lugso ito tulingan ng dimaskara, kundalo ni Kungkong ang kakontra. Ilang pagkumbate, surrender ng mga kabas, nahurot ang mga anduhaw, reinforcement ng mga putiti, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangki, nangaupaw ang kita kay gimasing dali-dali-dali. Aray, aray, ang mga buriring ipangbitay, kaysa internasyonal luwa mo subay, mao nga si iho nagamahay. Man sa ilang pagera nakikiting si Baranguna, kay si Kernel ang muhutan na ngayong independensya. Si Kungkong wa mo yun kay ang langgit mga ispiya, si Kitong tigdagulbol kay si Boga ang tigkatulya. Allah, Allah, ang mga katambak ng giwilga, kay wa suhuli sa ilang pagkumpanya, kay na-flying boater sa mga bata. Man maigo sa linok ang syudad sa mga bukya, ang nukos kukubutan sa hunasan sila nagkulita. Ang bulinaw ng irali kay hagsa ng ekonomiya, ikiha o korupsyon si Bangos si Tilapia. Hala,